ako nga pala si Verskit. Guys, yan panibagong video na naman. Lumabas na yung bagong hero na si Beatrix. Okay, so ano to? Okay, may 4 na baril. Marksman na may 4 na baril. Okay, so turo ko sa inyo. Okay, so mapapansin nyo doon sa may bandang recall. Okay, bandang recall may need backup dito. Okay, so mapapansin nyo guys, mapapansin nyo, meron dyan dalawang option. So yung dalawang baril na yun, okay, yung dalawang baril na yun is yun yung mga baril na available. Okay, so for example, ito yung una niyang baril, bomba. Okay, bomba yung una niyang baril. Okay, bomba. Kung gusto mo magpalit, mag first kill ka lang, papapalitan na yan, no? Rat-rat naman. Okay, so kung gusto mo naman mag-iba ka naman ng baril, okay, mag-iba ka naman ng baril, ito i-click mo lang, kasi ito i-click mo lang yung nasa taas. Okay, basta lagi nyo tatandaan mga ka-RG. Okay, lagi nyo lang tatandaan na yung nasa top side, nasa top part, yun yung mga ipampapalit sa may bottom part. Okay, so mapapansin nyo dito, naging lesky type naman. Okay, pero gusto nyo mag-morph, okay, okay tayo na normal bot. Normal bot. Meron naman dito shotgun type. Okay, so meron siyang bazooka type. Okay, bazooka type, tapos rat-rat type, tapos shotgun type, and then meron din siyang sniper type. Okay, so yung second skill niya is blink lang. Okay, blink lang. Naka no city tayo, baka sabihin niya OP naman yan, taas na lang taas, hindi naman ganun. Okay, but yung ulti niya naka vary. Okay, for example, mapapansin nyo yun yung ulti niya kapag naka shotgun type. Tapos ito na may ulti niya kapag naka sniper type. So all in all, meron siyang 6 skills. Okay, 6 skills. Tingnan natin yung CD. Okay, yung cooldown. So yung cooldown ng ulti niya is iisa lang. For example, tingnan natin, papalit tayo ng sabi mag-morph tayo. So pag nag-morph tayo, pag nag-morph, mare-refresh. Okay, so maganda rin pala kapag nag-morph, magre-refresh yung ulti. So kunyari nagpalit tayo ng ganyan. Okay, nagpalit tayo, meron ka uling panibagong ulti. Okay, so hanggat hindi mo nagagamit yung ulti ng isang baril, okay? Hanggat hindi mo nagagamit yung ulti ng isang baril, fresh cooldown siya, okay? So kung nakita nyo kanina nagamit niya, ito nagamit na natin ulti nito. So gusto natin magpalit, kaso cooldown pa. So palitan natin 5 seconds. Palitan natin ito. Okay, so mag tayo cooldown kasi, pero ayun guys, so depende pa rin yan. So mapapansin nyo kasi kanina, diba? Tingnan natin, ayan, fresh tayo. Then morph. O yun, pag nag-morph, panibagong seed or fresh yung food. Okay, so yun guys, sobrang tricky gamitin na ito, to be honest, kasi kailangan alam mo yung color. Okay, kailangan alam mo yung color ng baril mo, and then at the same time alam niyo yung designation, kung ano yung gamit nyo, kung ano yung ka-partner niya. Mapapansin yun, nag-morph ka na dito, pero to be honest, entertaining to gamitin. Okay, entertaining to gamitin, pero in terms of damage din, kung mapapansin wala pa tayong item gano'n nakasakit. Yan, nandito sa level 7 na tayo. Ayun, sakit yung first skill. So damage wise, ayos lang. Wala pa naman din tayong item. Pero in terms of skills kasi, hindi ko lang sure kung pwede to gold lane. Okay, so tingnan natin kung paano i-utilize sa mga players. Okay, and ito lang din, medyo ano lang din, tricky lang din tong part na to kasi ayan. So for example, may ulti na tayo. Hindi pa tayo ulti tayo. So morph tayo. Yung isang ulti naman meron pa. Okay, so yun guys, sana gustuhan nyo yung video natin na to, and ayun, comment down below kung ano yung tips niyo para sa mga gustong gumamit ng Beatrix dyan, sa mga naka-access na sa advanced server. Malaking tulong yun para sa atin, so malaki na rin siya. So yun guys, hanggang sa muli ako servers, kaya like, comment, subscribe. Boy, flicker tayo. Booyah.